yung pagkapag na. Yan. Puti pa rin. Clear na talaga ito. Yung pagkapag tulad nyo. Gabong na. Talaga makuha sa diretsahan. Ito, Precision Sniper, tina-challenge ka namin. Hindi makuha sa direktahan yung mukay. Ito, bawas. Hindi makuha sa direktahan yung mukay. Oh, complete molto. Nasa baba tayo. Target. Tulong na ulong. Sniper kasi naghahamon ka na pataka lang daw mo kay hunter sa'yo. Okay. Kaya mo to. Mga ganitong estilo. Ayan. Ako kasi